Hi mga ka-DIYers! In this video, ituturo ko sa inyo paano mag-install ng frosted glass film. Murang-mura lang to, 129 pesos lang per roll. Mas mura ng malayo sa cortina at blinds at madali lang install, so keep watching! Sa dishwashing liquid, kahit konti lang, maybe 1 teaspoon, basta maging mabula lang siya. Pwede na ang tabo at cloth kung wala kang spray bottle. I prepared the materials beforehand, so measure mo yung length and width ng window mo and cut the film. Next, spray mo yung window. Mas madaming water, mas okay. Mas madali siya i-smoothen. Peel off mo yung glossy part na transparent and then stick it to the window. Yung sa akin, hindi ko pa kinat yung right side kasi may sealant yung part na yun ng window namin. Medyo irregular yung sides kaya manually ko siyang kinakat using a cutter para saktong-sakto. Here is the comparison pag wala and meron frosted glass. Tuloy ulit natin yung isang side, same lang yung gagawin. Dito lang kasi may lock yung window, so in-adjust ko ulit yung pag-cut para sakto siya. So tuloy-tuloy nyo lang i-smoothen using a scraper or a cloth hanggang mawala yung bubbles. Yun, tapos na! And hindi lang sa windows ito, pwede rin sa CR, kitchen cabinets para malinis tignan and mas modern. Kahit anong may glass na gusto mong i-conceal yung laman, pwede. As for me, nilagyan ko rin yung window sa stairs and almost all windows sa house para mas maliwanag and nakakapasok ang natural light. So that's it for this video. Please like, comment, and subscribe. Buyers!